Hello po mga mamis, this is my menu today. Tortang talong or tortang Bisaya. For only 120 pesos, meron na po kayong masarap na tortang talong. For lunch. At with matching with At ayan mga mamis, i-prepare na natin yung mga sangkap. Ayan, kamatis, bombay at sili. Ayan, kailangan pinuhin natin yung mga sangkap mga mamis kasi tortang talong ang lutuin ko ngayon. Kailangan ad-arin ng pino. At pagkatapos ng kamatis, ayan, sunod natin yung bombay. At ayan, silipin natin yung pinakuluan na talong. Ayan, pakukuluan natin siya ng mga
Pakukuluin natin ang talong ng mga 5 minutes. Isunod natin ang sili. Sili mahaba. Ewan ko. Basta sa Bisaya to guys. Sili atchal. Sili atchal to sa Bisaya. Ewan ko sa Tagalog. At ito na lahat. Tapos ko na pong hiwain lahat ng sangkap. Ayan, kamatis, bombay, at sili. Ayan, sili. Next naman po ay ayan, itlog. Apat na itlog. Ano natin? Ibatil. Ay lima pala yung lahat ng itlog na ginamit ko. Yan, ano natin yan, i-mix, i-stir natin, i-stir. Ibatil natin, ibatil. Ayan, 5 eggs. Ayan. At maglagay tayo ng pangpalasa, bitchin, at asin. Tapos, haluin natin. Ayan, ano natin, ibatil natin. Haluin ng mabuti. Ayan, hintayin nating lumapot yung itlog. Ayan.
At ilagay na natin yung mga sangkap. Ayan, kamatis, bombay, at ang sili. I-mix natin sa itlog na ano. Ayan, mixed egg. Ayan, i-mix well po natin. Ayan, ilagay natin sa lagayan ang ito na naman, at silipin natin ulit. Ayan. Yung sa ilalim pa ang nag-brown, nagkulay brown, at ang nasa ibabaw ay hindi pa. At ayan, ito na po siya. Siguro ano na to. Pwede na siguro to, lumambot na siguro. Ayan, kasi lahat nag-brown na po. Nagkulay brown. At ito na. Ihain na natin at balatan. Ihain up natin po lahat para mabalatan na po natin at maisalang. Yan na po siya, mga mamis. At ganito po ang pagbalat niya. Ganyan, sundin niyo lang po ako.
At kailangan ganyanin nyo ng sa tinidor, yung para pag naluto na siya, maganda yung kinalabasan. Ayan, tingnan nyo lang po yung pagbalat ko. Dito na siya, tapos na po, at doon naman po tayo sa magluto na po tayo. Magsalang po tayo ng kawali. Yan na po yung kawali. Initin po natin para malagyan ng mantika. Yan, ilunod natin lahat. Ito na po yung mix egg with egg na may sangkap. Ayan, kailangan po ilagay natin dyan yung talong, at para malagyan siya ng itlog at mga sangkap. Tapos ilunod po natin sa kawali.
Lagyan natin siya ng design ng mga toppings. At dalawang lunod lang yung magkasya dyan sa kawali, mga mamis. Kasi maliit lang ang kawali. Pahubuan na siya, pahubuan. Kaya pwede na gid anak niya basaa. Pahubuan. Ang pinamisin ni Nabi, ito na hay dire. Laki lang yung makaguba mo ana. Laki lang, mahal na ba? Laki lang mo buang mo. Ba na to? At ayan po mga mami, sa gustong gayahin yung luto ko, ilagay ko lang po sa description yung lahat ng sangkap at yan, basta lahat. Ayan, baliktarin na po natin kasi pluto na po yung kabila. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, and subscribe. Then, hit the notification bell para updated po kayo mga mami sa new cooking videos ko. Ayan, kulang pa. Ayan, i-ano na po natin yung isa. Ayan. Ibaliktad. Ayan. Ayan na siya mga mami. Sir, pwede na po siyang ihain. At sa gusto naman pong makita yung mga loto ko, mga affordable cooking ko, punta lang po kayo sa channel ko, Christine Sang TV. Hain na po natin mga mamis. Ay, hindi pa pala. Ay, sorry po. Nagbuwan yung mga kuan, lagan. Mulig di kuan. Ito na talaga mga mamis, ihain ko na talaga siya.
Agay! Tayo nilutuan na. Pinkainit. Pana? Ayan na po yung second batch na nilunod natin mga mamis. Ayan, sa hindi pa ka nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, and subscribe my channel, Christine Sang TV. And don't miss to hit the notification bell, mga mamis dyan, daddies, guys, ludes. Pa-bell po sa notification para ma-updated po kayo sa mga new upload videos ko. Yan. At sa gusto namang manood sa mga affordable cooking ko, ayan, punta lang po kayo sa channel ko. Check nyo lang po doon. Marami po akong loto doon na masasarap at madali lang sundin at lutuin. At ito na siya, mga mamis, ready to serve for lunch. Ito po yung orderable ulam ko today, pritong talong. Yan. Ang talong malaki yan. Worth 150 pesos. Yan ang mamis with matching sauce, toyo at kalsmansi. Sobrang masya talaga yung partner mga mamis, lalo sarap yan ang kanyang sausawan. Yan. So, that's it for today, for my cooking. See you tomorrow mga mamis, for my new cooking. Ayan, nag-iisip na naman po si Christine Sang. Bukas, kung ano naman po yung hindi niya tomorrow. Ayan, bye!